Siyempre, gusto ko muna magpasalamat sa ating Panginoon for giving me this talent and opportunity para po ma-share sa inyo yung aking mga kakayanan. And of course, higit sa lahat kay Brenda Damage, yung reason bakit kami ngayon nandito sa YouTube at sa pagbablog because of her, sa pagbibigay sa amin ng mga payo regarding sa vlogging. And sa aking hasaan family dito, yung family po nila Brenda, thank you so much sa pagtanggap sa amin lahat dito. Sa Social Climber Squad family, thank you so much guys. Thank you. Sa aking family from Manila, Mama Jolly, and sa aking mga anak she's na nagbabantay kay Mama. Thank you sa suporta ninyo. Sa aking Road Trippers family, Gin Team family, ayan, at sa aking mga ates. Mga Esprikitik family, of course, maraming salamat. Kilala niyo ako sino-sino kayo. Maraming salamat sa suporta ninyo sa araw-araw na lagi ninyo pag-update din sa akin regarding sa aking mga ginagawa. Thank you so much. And to Chami and Mar, thank you sa pa-surprise. Ayan. At syempre, gusto ko rin pasalamatan higit sa lahat din yung aking mga ates, ayan, na laging nakasuporta at nakaalalay sa akin sa kung ano man po yung mga ginagawa ko, hindi lang sa akin, maging para kay Mama. Maraming salamat, especially Ate Sonia, thank you so much, I love you. I'm really blessed and thankful kasi nakilala kita, kasi you really treated me as your younger sister. Thank you so much. Ate Wena, thank you. Ate Anita, thank you so much for sharing your blessings and for being a blessing to everyone. Ayan, at sa lahat, higit lalo sa 10,000 subscribers, sana mas dumami pa tayong lahat. Kaya sa lahat ng ating mga momshies, paushies at mga anakshies, maraming salamat po. Hindi, na-surpresa tapos pumayag ka. Ay! Nakakadiri. Ayan, thank you so much. Thank you. Iba rin talaga to Thank you, Mar. Again, thank you kay Mary Ann and Chami. Oo, ang ating fan tibak, ayan na matatagpuan natin sa Patag, Cagayan de Oro City. Thank you so much. Thank you so much. Mia Thank you for this. And then congrats din to Anseng kasi parehas kami nagsiselebrate ngayon ng 10,000 subscriber namin. So maraming salamat. Ate Sonia, to Ate Wena, Esprikitik, Mar, Chami, Joy, who else? Actually marami sila, napakarami nila, hindi ko maiisa-isa. But then, thank you so much sa lahat ng mga nakasuporta lagi sa mga vlogs ko. And especially to my mama, si Jolly. You know naman, I'm doing everything na hindi lang to para sa akin, para din sa'yo. And to my family, thank you so much. So, tingnan natin yung mga bisita natin, mga kakain. Yes! So, ito na nga mga momshies. We're eating na and celebrating my 10K. Thank you so much, guys. Bayot, Brenda, thank you. Thank you sa lahat ng support, sa pagyayaw-yaw para mas maunawaan namin yung dapat at hindi dapat pagdating sa pagbablog. Welcome you. And thank you. Dahil dyan, iwain na natin yung cake. Akin na yung... Ako rin pala pang slice. Mo. Namiss ka namin. Sobra. Congratulations, Ma'am Gian Ansing, Yaya Ansing. Asan si Yaya Ansing? Oy, Ansita! Si Yaya Ansing nag-emote. Sabi ko, this is for both of us. Kaya hindi lang to sa akin. Ano ka ba? Celebration nating lahat to. Ayan, kainan na tayo. Oy! Si Kute Marmo, meron ding regalo sa'yo. So mamaya bibigay ko sa'yo, ha? O mag-take ako muna kay Tito Mar. Thank you, Ma. Masakit ngipin niya. Ayan, kainan na. Go boys! Ang daming boys! Ang mga taga-giba ni Brenda ng pader. Ito may sabaw pa. So we have inyo na isda, our shrimp, sinigang. Hala, iba daw yung So we have- celebration ni Ansing. The macaroni. Favorite mo din yan Uy, 10K ko na. Wish naman. Baka naman pa isang gabi lang. Congrats, ma'am. Yan. So, I also have cake from Mar and Chami. Thank you. I love you guys. Esprikitik family. Baso, o sabaw. Asan yung ano? Nawat na yung vlogger. Yung pata na humba. Ayan yung humba. So, sa patang humba.
Siyempre, dahil mainit, lumig sabaw. Congratulations, Te. I'm so happy for you. Thank you. Dolan sa pag-vlog. Huwag ka matakot sa mga ginagawa mo. Basta Happy as lang. long as you're happy with what you're doing. Ay! English! Thank you, Nak. Oh, mukhang makausap na kausap mo. Kaya pala ka palang wallet mo ngayon, ha? Hindi Sana all. At syempre, gusto ko rin mag-thank you kay Mama Sita for cooking my foods. Thank you, Ma, for helping. And advance happy birthday. Ayaw with Rhea, Filingera. Subscribe nyo rin sila, guys. Thank you sa atin. Batingting. Hi, congratulations. Patanugin nyo na patanugin yung inyong bell with Batingting and Rhea. Thank you, guys. I love you. Malapit na ba yung chicken natin? Para Doon ko makakain na na lang tayo. pinaluto yung isa sa Aw, yung lumpia. lamon naman. Ay, bakit ang litang plato? Nag-diet ka? Pang ilan na yan? Thank you sa support, eh. Thank you sa lahat. Alam mo yan. Oh, hi! Would you like to say something? Congratulations! Ha! Cheers! Bakit nagda-diet ka? Pang ilang plato mo na rin yan? Isa pa lang. So, makakailan? Isa lang. Yan, kasama ko rin si Melmar. Melmar, thanks for coming. And congratulations din sa atin. Ano, Chuchay? Diyan natutulog siya. Ayaw pa magkain ni Chuchay. Feeling ko may reglahin mo. Shout out to Mama Sita. Thank you sa pagluto ng food. Thank you. Tulon. Ha? Di ka tulon. Thank you, Ma'am CJ. Hindi makalunok si Yaya. Ha? Umuulan po. Kahapon dito. Thank you, Aldrin Batino. Wow. Favorite spot mo talaga yan, no? Ever since. Ah! Hoy! May take out ka! Hindi sa dog yun. Mga buto. Oo, para sa mga aso. Buto. Hindi boto. Ito naman. Thank you, Nakshi. Love you. Congrats again. Thank you sa palaps, pa-food. Wala pa nga yung iba, baka naabutan ng ulan. Oo nga. At ayun na nga, natapos na nga ang celebration ng ating 10K subscriber. Muli maraming salamat sa lahat ng ating mga momshies out there na nanonood sa ating mga vlogs and videos, especially sa aking live sa Althea Baba Boom ng aking FB page. And to my Social Crimer Squad family, thank you guys! Thank you! God bless you more. Thank you so much. Congratulations. God bless you more. May pa-G ka More siya. blessings to come. Congratulations. Eh, kay Adrian na Congratulations, Alo po. Althea. Ay, thank you sa pa-Gcash mo nga pala, Scarlett. Salamat, Day. Grabe, maraming salamat talaga sa iyo. Ginawa ko tulong ng mierda ngayon eh. Ayan, thank you din, Ate Sonia. Thank you, Ate Wena, and Ate Anita Briones. Ayan, thank you so much sa support niyo sa amin. Kaya Ayayaan Sing. Kay Ate Anita. Ate na Aneta. Anet. Thank you so much, mga kamamshis. God bless everyone. Thank you. It's DJ.